Hello, welcome back to my channel. How to make this Minion Inspired tissue holder. If you like it, I'm inviting you to watch till the end and please subscribe on my channel. In that way, I'm inspired to make video tutorials of my crochet works and share with you guys. So let's start! Indophil ang gamit ko dito. Red, at saka marigold. Then white at black. Then of course, my hook 3mm. Then two buttons. So start tayo sa marigold na kulay. Gagawa tayo ng slip knot and then mag-chain ng 20. Then i-slip stitch natin dun sa unang chain para maka-form tayo ng bilog. Ito yung opening ng ating tissue holder. Then chain 2 at gagawa tayo ng 33 double crochet sa circle. Then sa round 2, mag-chain tayo ng chain 2 and then double crochet in the same stitch. At gagawa tayo ng tatlong magkakasunod na double crochet. And then yung pang-apat, dalawang double crochet sa same stitch. Mag-i-increase tayo. So paulit-ulit lang yon hanggang sa makarating sa dulo. Tatlong double crochet and then dalawang double crochet sa same stitch. So sa round 3, chain 2, double crochet in the same stitch at dalawang double crochet ulit sa magkasunod. And then dalawang double crochet sa pang tatlong stitch. Yan. So dalawang double crochet tapos doon sa patatlo gagawa tayo ng dalawang double crochet ulit. Yan. Ulit-ulit hanggang sa makarating doon sa dulo. Sa round 4, ulitin lang natin yung ginawa natin sa round 3. So, dalawang double crochet na magkasunod, then sa pang-tatlo is dalawang double crochet sa same stitch. Ayan. Paulit-ulit lang din hanggang sa makarating sa dulo. Yan, tapos na tayo sa round 4. For the body naman, round 5, gagawa tayo ng double crochet dun lang sa back loops only. Dun lang sa back loops ha. Double crochet hanggang dun sa mabuo mo yung bilog. Ayan, and the next round, from round 6 to 9, gagawa lang ulit tayo ng double crochet. Ayan, syempre both loops na, hanggang round 9. Yan, 1,
2, 3, 4, 5. Yan, 5 rounds ng kulay yellow. Sa round 10 naman, insert natin yung black. Gagawa tayo ng isang round ng double crochet na kulay black. Pag nag-change tayo ng color, isama na natin sa pag-crochet yung dalawang ends or ends ng ating yarn para hindi na kailangan mag-weave ng ends mamaya. Puputulin na lang yung excess. And then, sa round 10, babalik tayo sa yellow yarn. Gagawa tayo ng mga 5 rounds ulit ng kulay yellow na puro double crochet. One, 2, 3, 4, 5. Yan, 5 rounds na yellow. Last but not the least, yung kulay royal para magsisilbing damit niya. Gagawa tayo ng double crochet rounds. Siyempre, magkakalimutan yung ends para hindi na kailangan mag-weave mamaya. Yan, so magiging sukat nito ay nasa 4 inches or 10.5 centimeters. Pupunta na tayo sa last round ng ating project. For round 17, we will work on the back loops only. Double crochet on the same stitch ng chain 2 and then double crochet 2 together on the next 2 loops. Double crochet ulit on the next and then double crochet 2 together ulit on the next 2 loops. So, paulit-ulit lang ganyan ang gagawin mo hanggang sa makarating sa dulo. Tapos na ang body. Proceed na tayo sa eyes. Ito, nakagawa na ako ng isa. Nadidikit dyan. Dadagdagan pa natin ng isa. Siyempre, unahan natin yung black for the center. Gagawa tayo ng magic ring. And insert mo yung hook. Yarn over. Then chain 1. And single crochet. Inside the magic circle, gagawa tayo ng 8 single crochet. Yan, ang isang round lang ng black, cut na natin yung yarn. Then, i-slip stitch naman natin yung kulay white. Yan. And then chain 2, double crochet sa same stitch, and then dalawang double crochet on the next. Yan, sa bawat stitches gagawa tayo ng dalawang double crochet.
Then on the next round, increase ulit tayo, chain 2, double crochet on the same stitch, double crochet ulit, and then on the next 2 double crochet. So mag-increase na ulit tayo. Then double crochet, 2 double crochet on the next. Yan. Paulit-ulit lang hanggang sa makarating sa dulo. So, tapos na tayo sa white, cut natin, then weave natin yung mga ends. So, yung last part ng ating eyes, itong kulay gray, i-slip stitch natin on the ends ng ating last row. Yan, tapos na ang 2 eyes. Mag-a-add tayo ng strap. So, gagamitin natin itong royal blue. Make a slip knot. And then, chain 5. Then, single crochet on the next stitch. Hanggang sa makagawa ng 4 single crochet. Then, turn around. Then, single crochet ulit na 4. So, repeat mo lang hanggang sa 4 rows of single crochet. Then, cut and weave ends. Tapos ng parts ng ating minion, didikit na natin itong mga botones. Yung small size lang ng botones. I use glue with a glue gun para maidikit itong mga parts. Pwede nyo rin siyang tahiin kung wala kayong available na glue. Yan. Dito natin sila ididikit yan para matakpan yung dugtungan. For the final touch ng ating minion, gagawin natin yung smiley lips. Yan. Gagawa tayo ng mga slip stitch ng kulay black. Siyempre, ihahanso na lang natin. If you like this, or sa mga minion lovers, yan, pwede nyo itong add sa collection nyo. Click nyo lang yung like kung nagustuhan yung video ko, and then subscribe na din kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe.
Yan, tapos na ang ating minion. So, ilalagay natin yung tissue. Siyempre, yung tissue, tatanggalin na natin yung cardboard niya sa gitna. Para yan, mahila yung gitna. Yan. Bago tong tissue ha, tinanggal ko lang yung cardboard kanina. Then, hihilahin mo yung sa gitna. Ayan. Ready na siya. Pwede nyo siyang lagay sa kwarto, sa bathroom, or sa kotse. Pwede din. Thanks for watching guys, and see you on my next video.